Kaninang alas gis ng gabi, huling namataan ito nga sentro uh, ni Bagyong Aghon dito sa coastal waters or sa mga dagat baybayin ng San Isidro, Surigao del Norte. Isa pa rin itong tropical depression uh, na may taglay ng lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 55 km per hour at pagbukso na umaabot sa 70 km per hour. Patuloy ang paggalaw nito pa-northwestward or pahilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. At ito naman ang ating latest forecast track para kay Tropical Depression Aghon. Makikita natin dito sa ating uh, image na nakapresent, ang uh, location ngayon ni Tropical Depression at Aghon ay um, medyo malapit na sa ating kalupaan. inasahan natin ang possible landfall dito sa vicinity ng Eastern Visayas within the next 12 hours. And after landfall, patuloy nitong tatahakin ang Eastern Visayas area at posibleng lumabas dito sa dagat o sa mga karagatan ng uh, Samar. At after after emerging over summer sea, ito itong uh, dumiretso sa area ng uh, Bicol Region. And within this period of 24 hours, posibleng itong uh, mas lumakas pa or mag-intensify into a tropical storm category. So bukas ng gabi, so May 25, araw ng Sabado, inasahan natin na ang sentro uh, ni uh, Bagyong Agon ay nasa vicinity na ng uh, Kalabanga sa Camarines Sur. And after traversing itong Bicol Region area, malalabas naman ito sa silangan ng ating bansa, dito sa karagatan, sa silangan ng ating bansa, and magpapatuloy yung paggalaw nito pa generally northward and then pa northeastward. So magsisimulan itong lalayo sa ating kalupaan. Ito yung tinatawag nating recurvature period. And after 24 hours, 8 p.m. ng May 26, araw yan ng linggo, Posible nga nandito na to sa area ng 125 kilometers silangan ng Kasiguran Aurora. Posible magpatuloy pa yung paglakas nitong uh, si Bagyong Aghon and after 24 hours muli ay posible nitong makamit ang uh, severe tropical storm category and uh, by 8pm ng uh, May 27 araw yan ng lunes, nandito na ito sa 370 km silangan ng Kalayan, Cagayan. At ngayong gabi nakataas pa rin itong tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang bahagi ng ating bansa. Dito sa southeastern portion ng Quezon, dito sa areas ng Camarines Norte, Camarines Sur, pata na rin sa areas ng Catanduanes, Albay at Sorsogon. Nakataas rin ang wind signal number one sa area ng Masbate, kabilang na dyan ang Burias at Tikaw Island. Nakataas rin ang tropical cyclone wind signal number one sa ilang areas ng Visayas, particular na dito sa Samar Provinces, sa isla ng Biliran, sa Leyte Provinces, itong extreme northern portion ng Cebu at ang northeastern portion ng Bohol. Nakataas rin ang wind signal number 1 sa ilang areas ng Mindanao, particular na dito sa Dinagat Islands. Surigao del Norte, kabilang na dyan ang Siargao at Bucas Grande Islands. Sa bahagi ng Surigao del Sur, Agusan del Norte at itong eastern portion o yung silang bahagi ng Agusan del Sur. Kaya sa mga areas na ito kung saan may wind signal number 1 tayo nakataas, patuloy tayong maging handa sa mga banta ng malalakas na hagin na papalapit na bagyo within the next 36 hours. At posibleng mas malakas pa yung hangin na ating mararanasan, especially kung nandito tayo sa coastal, ito yung ating mga dagat baybay na, na areas, or dito sa mountainous areas, ito yung mga malapit, or kung malapit tayo sa bulubundukin, posibleng mas malakas ang hangin na ating mararanasan. At sa mga susunod na issue ng ating tropical cyclone bulletin, posibleng na rin tayong magtaas ng wind signal number one sa ilang areas ng Calabarzon at ang pinakamataas na wind signal na posibleng i-issue para sa bagyong ito sa ngayon ay Tropical Cyclone Wind Signal number no. 2. Para naman sa mga ulan o yung heavy rainfall na posibleng uh, maidulot nitong si Bagyong Agon, uh, ngayong gabi pa lamang hanggang bukas ng gabi patuloy tayo nakakaranas ng mga malalakas sa pag-ulan na dala nitong si Agon, patuloy tayong makakaranas ng uh, heavy rainfall o yung uh, malakas hanggang sa matinding pag-ulan. Uh, ito yung mga pinaka-affected areas. So dito sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon, Eastern Visayas, Surigao del Norte at Tinagan Islands. Kung mapapansin natin, uh, halos puro itong, uh, itong, mga areas ito, halos puro nasa eastern section ng ating bansa. Samantala, Moderate to heavy rains naman ang posible nating maranasan dito sa south-eastern portion ng Quezon, sa ilang bahagi pa ng Kabikulan at ang northern portions ng western Visayas at sa Cebu. Simula naman bukas ng gabi hanggang uh, sa Sunday evening o sa... Uh, gabi ng uh, linggo. Inaasahan naman natin na unti-unti nang mababawasan yung mga pag-ulan dito sa bahagi ng uh, uh, Eastern Visayas area at sa Mindanao. Mababawasan yung mga pag-ulan natin. Ngunit lalakas yung mga pag-ulan na ating mararanasan sa Bicol Region. So bu buong kabikulan, ito yung area na magiging pinaka pinakamagiging affected ng mga pagulan nitong uh, si bagyong Agon. So possible heavy to intense rains ang posibleng nating maranasan uh, from tomorrow evening to Sunday evening sa Bicol Region. Samantalang moderate to heavy rains naman ang mararanasan dito sa Pulillo Islands, southern portion ng Quezon, at sa bahagi ng northern Samar. Nalalabing bahagi naman ng ating bansa, especially dito sa Metro Manila area and nearby provinces, dahil naman sa trafo yung extension ni Bagyong Aghon, posibleng tayong makaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkilat. Kaya sa ating mga kababayan sa mga lugar na nabanggit, asahan natin or patuloy tayong maging handa at alerto sa mga banta ng bigla ang pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pagulan na mararanasan. At sa kasalukuyan, as of 11 p.m. today, wala pa rin tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin na ating kapuluan. Ngunit iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat posi posible pa rin tayong makaranas ng moderator of seas. Katamtaman hanggang sa maalong karagatan dito sa seaboards ng Bicol Region itong southern seaboard ng Quezon, itong eastern seaboard ng Eastern Visayas, western seaboard ng Samar at northern Samar, pati na rin dito sa eastern seaboard ng Caraga region. At ulitin ko po itong forecast track scenario natin, inaasahan natin ang patuloy na paggalaw ni Agon generally northwestward. So medyo malapit na po ito sa ating kalupaan, Posible itong maglandfall bilang isang tropical depression sa vicinity ng Eastern Samar within the next 12 hours. Hindi rin natin tinatanggal 'yung posibilidad ng landfall sa bahagi ng Leyte, Dinagat Islands area within the next 12 hours, magdedepende po 'yan kung mayroon tayong significant changes sa ating track scenario or kung mag magkakaroon man ng significant westward shift sa ating susunod ng mga tropical cyclone bulletin issuances. And after landfalls, dito sa area ng Eastern Visayas, lalabas na ito sa karagatan sa Samar Sea at didiretso naman ito sa area ng Bicol Peninsula uh, simula bukas ng hapon at sa at sa Sunday ng early morning. So habang binabaybay nito ang area ng Bicol Region, posibleng mas lumakas pa ito bilang isang uh, tropical storm category. And after traversing the Bicol Region area, lalabas na ito sa waters north of Camarines Provinces by Sunday morning. So lalabas na ito ng ating kalupaan at saka ito magsisimulang gagalaw general northward and then northeastward. So magsisimula yung recurvature period nito papalayo sa ating bansa. At inaasahan natin na magpapatuloy habang lumalayo itong si Agon sa ating bansa, magpapatuloy yung paglakas nito and posibleng makamit yung typhoon in intensity bago lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility between Tuesday and Wednesday.